Kung makikita nyo dati, parang tatlo yung chin ko, tapos wala na akong leeg. Pero ngayon, natutuwa ako makita na eto, nakakapag V-shape na ako, tapos nakikita ko na yung leeg ko. Nag-start ako na mag 16 hours na walang kain. Talagang pinagsisikapan ko talaga tong weight loss challenge na to. Eto na ang ating naiwagang timbangan. Excited ako. Samahan nyo ako. Titimbang na ako. Papasuyo. Pawak ng cam. Pawak ng camera pa. Titimbang lang ako. Yan, papasuyo na natin kay Papa yung camera. Say hi, Pa. Hi. Hi. Hello guys! Nandito na naman kayo sa Menong TV. Ngayon, October 30, Saturday, 12:31 p.m. Ngayon ang araw na itinakda para sa update ng weight loss challenge na ginagawa ko dito sa ating sari-sari store. Malalaman kung ano yung timbang ko for today. Ginagawa ito weekly para ma-monitor natin. Malaman natin kung bumaba o umangat yung timbang ko. Araw-araw, nag-exercise pa rin ako. Minsan sa umaga, minsan sa hapon. Minsan nga, maabot pa ng alas 6 ng gabi. Kahit mga 30 minutes lang, ginagawa ko. Dati, ang laki din talaga ng katawan ko. Like, sa height kong 4'11", nasa 86 kilos yung timbang ko. 86. So, imagine nyo yun. Para talaga akong bolang tumatalbog-talbog dati. Kahit na papaano, talagang nakaka-boost ng self-confident pagka kahit papaano carry mo yung sarili mo. Masasabi ko na mas okay para sa akin kung ano yung katawan ko ngayon. Walang problema sa akin dati na medyo malaki nga ako. Happy naman kasi ako ng mga times na yun. Feeling ko naman, accepted ako ng mga tao, ng mga nasa paligid ko. Jolly-jolly nga ako noon. Lagi akong nakatawa, lagi ako nakangiti. Masaya ako sa buhay ko that time. Nakakain ko lahat ng mga gusto ko. Walang pakundangan sa pagkain, walang control. Pero dumating sa point sa life ko na nag-decide ako na gusto kong magpapayat. Kaya nga ginawa ko tong challenge na to dito sa aking sari-sari store para din naman sa sarili ko. Makita ko kung kaya ko ba at kung magkakaroon talaga ng changes sa katawan ko. Kasi marami talaga akong nakikita, nakaka-inspire din naman talaga yung mga taong dati. Malalaki sila and then they decided na magpapayat. Nakaka-inspire din. Tapos at the same time, healthy tayo. Pati yung mind natin, pananaw natin sa buhay na iiba, medyo mas carry mo na yung sarili mo kapag hindi ka talaga malaki. Wala akong ano sa mga katawan na medyo chubby, ganon. Masarap pa rin talaga sa katawan na alam mo na malayo ka sa magiging sakit, balang araw, tapos healthy living yung ginagawa mo sa sarili mo. Like, iwas sa mga bisyo, sa mga alak, sa mga matatabang pagkain, diba? Better na rin talaga na mag-start tayo sa sarili natin na maging healthy. Para kahit pa paano, ma-i-inspire natin yung ibang tao na gawin din talaga para sa sarili nila. Kung makikita nyo dati, ewan ko ba, parang tatlo yung chin ko, wala na akong leeg. Pero ngayon, natutuwa ako makita na eto, nakakapag V-shape na ako. Nakikita ko na yung leeg ko. Madalas kong ginagawa na exercise dito sa aking sari-sari store. Ganyan. Inaangat ko. Para kahit papaano yung shoulder ko nadadamay. Nakikita nyo, malaki pa talaga yung braso ko. Galing kasi talaga iyan sa malaking. Ginaganyan ko sa side. Tapos, para sama yung bewang ko, ginagawa ko is, ayan, nagsaside ako. Sa simula ng exercises ko, at least, kahit pa paano, sa 100-100 times, na pag-jump ka ng ganyan, kasama tong dumbbell, na nasa side, 5 times kong ginagawa. Pag medyo masipag-sipag ako, ginagawa ko 1,000. Ni-insertan ko na lang ng mga ibang exercises, tulad ng mga arms, ng mga ganyan. So, yan. Ito. Kaya ito, dumbbell ko na to. Malaking tulong to sa ginagawa kong exercises dito sa aking sari-sari corner. Na-share ko lang naman. Yun yung ginagawa ko. Once a week, nag-ano talaga ako, cheat day. Then, umiiwas na muna ako sa ngayon ng mga yaya ng mga friends. Kahit mapainom ng kaunti, iwas muna. Nag-start ako nung Monday, 16 hours na walang kain. Sa 8 hours lang ako kumakain. Ang ginagawa ko mula alas 5 ng hapon hanggang kinabukasan ng mga alas 9 or alas 10 sa pangamabot ng alas 11. Pinipigil ko na hindi kumain. Yun yung pinaka-window time ko na hindi ako kakain. Tapos, after nun, nakain ako ng mga 11 hanggang alas 5 ng hapon. Pang 6 days ko na ngayon na ginagawa yun para mas lalong makita ko yung development sa katawan ko. Kasi diba, yung last na timbang ko is 2.5 pa. Meron pa akong 7.5 kilos na hinahabol to lose weight. Para dyan, samahan nyo ako. Tara. Ito na nga, niwagang timbangan. Excited ako. Talagang pinagsisikapan ko talaga itong weight loss challenge na ito. Nung una, hihiya-hiya talaga ako na parang walang nangyayari sa ginagawa ko. Minsan, naisip ko na ano kaya i-give up ko na itong challenge na ito. Parang walang nangyayari. Nag-gain ako, mag-lose man ako, mag-hit. Pero ngayon, medyo hindi na ako nahihiya-hiya kasi na naisip ko na kahit na maliit lang yung ibig ko, kahit bawa 0.5 lang, 0.3, napakasaya ko ngayon kasi ibig sabihin, nabawasan ako at nakapagtrabahuan ko yun. So, totoo lang. Kaya kahit na anumang resulta na mangyayari ngayon, super happy na rin talaga ako kasi alam ko na hindi naman ako nagpapabaya sa sarili ko. Natutulog ako ng maaga. Ngayon kasi hanggang 10 na kami, bukas ni Papa, pero minsan bago mag-10, nagsasalan na kami. At ako nga yung nag-opening, diba? Bago mag-alas 10, nandito na ako. Bago mag-11, tulog na ako yun for sure. Ako yung tipo ng tao na basta pagod, tulog. Hindi ako mahilig mag-phone sa gabi. Bago ako matulog, pinapatay ko na yan. Either naka-silent or nakapatay ang phone ko. Basta hanggat wala akong naririnig na ingay, makakatulog ako niyan. So, yun. So, we're done. Kaya pala, kanina dapat pupunta ng Dolomite sa Baywalk. Kasi nag-open na yun, di ba? Sa party. Pero 50% lang ng capacity yung pwede naman sa doon. Marami na rin nakapunta doon, pero ako hindi pa. Naka-close ngayon ang Dolomite dahil nga mag-uundas. So, hanggang November 3, sarado. Sisimbang na ako. Itong na ako. Isa niya 52. 52 ang timbang ko for the day. So, ibig sabihin, alam ko na, nag-lose ako ng 0.5. And then, happy naman ako doon sa result. Tingnan natin yung listahan. I-record na natin. 0.5. 52 ang timbang ko ngayon. Last week is 52.5. So, nag-lose ako ng 0.5 kilo for this week. Ayan. So, nakapagtimbang na ako and then na-record na natin. Whatever happens, maging positibo lang tayo sa buhay. Huwag mawawalan palagi ng pag-asa. Lagi magdarasal kasi nandiyan naman palagi si God na nakaalalay sa atin. Stay healthy, stay fit, laging mag-exercise, palaging matulog ng maaga. Hanggat maaari, iwasan natin magkaroon ng issue. Kasi nga, di ba, you are what you eat and you are what you think. Kung ano yung kinakain mo, mag-outcome yan sa katawan mo. Kung positibo kang tao, kung mabuti kang tao, lahat yun makikita sa pagkatao. Mas mabuti mawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. Mas masaya sa puso, mas masarap na nakakatulong ka sa kapwa. Kapare dyan, yan muna ang masishare ko sa inyo for today. Kung nagustuhan mo ang share ko, please like, share, ring the notification bell, comment, and subscribe to my channel. para palagi kayong updated sa mga